Enoch, the walk of faith. Kwento ko lang kung bago ginagawa yung preaching ko ito. Nagdadalawang isip ako kasi wala masyado yung... Nag-search ako sa Wikipedia kasi. In the Old Testament, dalawa lang nabanggit si Enoch. Sa Genesis chapter 5, Genesis, saka unang Chronicles. And sa New Testament naman, 3 lang naman. Paano ko yung gagawa ng preaching kakunti? Pero nang ginagawa ko muna to, hindi muna ako nag-pray, kasi gagawa lang, hindi talaga makapag-isip ko anong gagawin ko. And then nag-pray ako, Wednesday ko at Thursday ko siya ginawa, natapos ako ng 12 naman. Okay? Talaga siguro, si Enoch kasi hindi mo siguro siya popular sa atin, kaya gusto ko siya ituro. Kaya yung topic ko ngayon is kay Enoch, the walk of faith. Okay, next. Sino ba si Enoch? From the Bible, we know that Enoch was Adam's great-great-great-grandson. Siya yung pinaka-apo-apuhan ni Adam. At Noah's great-grandfather. Kayong pala yung si Noah, siya yung kaluluhan ni Noah pala si Enoch. Ngayon, who lived a holy and faithful life to the Lord. He also became the father of Methuselah, the longest living man. Throughout his 3+ centuries on earth, he has numerous other offspring. Enoch is also only one of 2 people taken straight to heaven, escaping death altogether. Dalawa lang pala sila ni Elijah na hindi nakaranas ng kamatayan. Yung tinatawag na physical death. Kaya Enoch parang kahit nagkakunti lang yung Bible verse niya sa Bible, matindi siya. In short, malupit siya. Imagine niyo, pag tayo sa Bible verse natin sa Hebrew chapter 11 to 5. Sabi dito, by faith, Enoch was taken away so that he did not see death and was not found because God has taken him. For before he has had his testimony that he pleased God. Sa Tagalog, dahil sa panampalataya, si Enoch ay hindi nakaranas ng kamatayan. Hindi na siya nakita sapagkat kinuha siya ng Diyos. Sinabi sa kasulatan na si Enoch ay naging kalugod-lugod bago siya kinuha ng Diyos. Imagine yung word na kalugod-lugod bago siya kinuha ng Diyos. Kung mapapansin nyo doon, meron dalawang ako na-underline. Yung taken away and not found. Okay, next slide. Ano yung taken away? Enoch was transported to the other side of death. Siyempre, yung katawan natin, yung dugo natin, hindi pwede makapasok sa kaharian ng Diyos. Kaya sabi dito, Enoch was transferred. At ang Diyos ay may kapangyarihan na tinransfer siya kung ano man yan. At hindi ko din alam. Ang Diyos lang ang nakakalam. He did not die as people do today. There was no body to be put in the grave. Wala kang makikitang katawan na ilalagak sa doon sa libingan o sementeryo. Kung mapapansin nyo ngayon, di ba, napaka-special si Enoch. Di ba? Ngayon, hindi katulad ngayon na kapag kamatayan, di ba, kapag sabi dito, hindi na dahil sa people today, di ba kamatayan ngayon, pina-high blood, na-stroke, nagkasakit, biglaan, di ba? There was nobody to be put in the grave. Ang kamatayan ngayon is hindi na ngayon, cremation na ngayon . Kung mapapansin sa India, napanood siguro sa India, di ba? Parang yung pagsusunod sa katawan nila parang hayop lang. Nahalbalata yung mga patay to. Pero sa Enoch hindi. Taken away. Another is, was not found. Hindi siya nakita. Sabi dito, someone was looking for. Hinahanap siya ng katawan niya, pero wala silang makita. Kasi nga, no physical body left behind. Wala siya nakita. O
no physical trace of Enoch. Walang physical trace na makita sa kanya. Ganon siya kamahal ng Diyos. Bakit kaya? Okay. Sabi ko kanina, sa unang Corinthians chapter 50, verse 50, now this I say, brethren, that flesh and blood cannot inherit the kingdom of God, nor does not corruption inherit incorruption. Hindi katulad natin ngayon sa Enoch. Di ba? Hindi pwede na pumunta ang ating katawan na may laman at dugo. Hindi pwede sa langit. Okay? Ngayon, why did Enoch receive this reward? Bakit kaya? Sa lahat ng bakit si Enoch? Why did Enoch receive this reward? Okay, next slide. It's because he lived a holy and faithful life to the Lord. Na-receive niya yung reward na yun, na siya ay kinuha ng Diyos dahil he lived holy. Sa 300 years na namuhay, di ba ang taon ni Enoch 365? Alam mo yung 300 years na yun, namuhay siya ng kalugod-lugod sa paningin ng Diyos. Imagine 300 years. Minsan 1 week nga lang, minsan tayo ng Christian, minsan nagko-complain na tayo. Sa pagdalungalan ng gawain, minsan tinatamad tayo. Yung how much was Enoch? 300 years na siya ay kalugod-lugod sa paningin ng Diyos. Kapag sinabing holy, banal sa paningin ng Diyos, lahat ng karakteristik ng pagiging mabuting tao ay nakay Enoch. Diba? He walked with God, katulad din kanyang kaluluhan na si Noah. And faithful life to the Lord. Kaya nga, mababasa natin sa Genesis, di ba, sa kanyang lolo, di ba? This is the genealogy of Noah. Noah was just man, perfect in his generation. Noah walked with God. Yung lolo niya, di ba, lumalakad na sa kabutihan sa Panginoon. Siyempre, nipirit niya ng kanyang apo na si Enoch. Ngayon, bakit ko masasabi dito? Kasi yung limited lang kasi yung Bible verse kay Enoch. Kaya magpo-focus tayo dito, yung tawag sa kanya na Enoch, he walked with God. Yun yung sa kanyang pangalan, we walk with God. Kaya sabi mo sa katabi, we can walk with God. Kaya natin na lumakad sa ating Panginoon. Pero sa panahon kasi ngayon, dahil sa panahon ng pandemic, di ba? Maraming sabing pastora, maraming churches ang nag-close. Iba kasi talagang tinatawag ng physical gathering. Kasi minsan kapag nanonood ka minsan din, maraming distraction. Maingay yung aso, di ba? Medyo maingay ang kapitbahay. Pero kung gugustuhin natin, we can walk with God. Sabi nga dito, he walked with God. Next slide. In Genesis chapter 5, verse 25 to 24, twice mentioned he walked with God. Diba? Okay, sabi dito, 65 taon naman si Enoch nang maging anak niya. Okay, maging anak niya si Methuselah. 300 taon pang nabuhay si Enoch na kasama ang Diyos. At nagkaroon na iba pang mga anak. Umabot siya ng 365 taon at sa buong panahong iyon ay namuhay siya kasama ng Diyos. Pagkatapos na wala siya sa pagkinuha siya ng Diyos. Kaya nga, emphasizes that need and possibility. Walk, it means, refers to his manner of life. Yung kanyang pamumuhay na makikita sa'yo. Ang kaya naman kasing tignan minsan kapag Kristyano ka, nakipag-worship ka dito, katas pagdating mo sa bahay, iba, di ba? Ang walking of life kasi makikita ang Diyos sa'yo. Makikita yung presensya ng Diyos sa'yo. Ay, Kristyano yan. Di ba? Kaya nga sa Proverbs chapter 4, 18 to 19, we have a choice of walk. Hindi diktador ang Diyos. Pwede kang pumili kung gusto mong lumakad sa Panginoon. Di ba kung mapapansin, kung diktador lang ng Diyos, lahat ng tao, may kapangyarihan siya na napasol, pero hindi. Enoch choose the righteous path. Pinili niya ang righteous path. Okay? And walking with God, next slide, sa Amos chapter 3 verse 3.
can two walk together unless they are agreed. Kung gusto mo na lumakad, siyempre meron kayong agreement. Ano nga isa lang ang lumalakad? Siguro nabasa yung footstep, yung doon sa footprints, di ba? Akala isang tao, nag-isa na siya naglalakad. Pero at the end pala, binuha siya na ng Diyos. Ganon tayo kamahal ng Diyos. Topic, we walking with God kasi, hindi kasi madali yan eh. Marami ka pang pagsubo na pagdadaanan. Hindi basta-basta. Sa 300 years na pag-walk ni Enoch sa pagsunod sa Panginoon, siyempre maraming struggle, maraming mga pagsubo. Sa Kristyano nga lang ngayon, di ba? Sa pag-walk sa ating Panginoon, sa paglalakad sa pananampalataya, maraming pagsubo, hindi basta-basta. Kaya sabi dito, Enoch walked with God. So they must have been an agreement. Meron siya agreement. And no compromise in walking with God. Huwag ka magko-compromise. Susunod ako, Panginoon, kapag bibigyan ko ng ganito, wag. Diba? Susunod pa kayo, lakad ako sa'yo, kasi bigyan mo ka ng ganito, susunod ako. Hindi, paano kapag namatay ka na, diba? Kaya by walking with God, don't compromise. Huwag ka magkukompromiso sa Panginoon kasi ang Diyos makapangyarihan. Tandaan mo, ang Diyos nasa taas, ikaw nasa baba. Diba? May kakayahan siya ng buhay ng buhay kung gusto niya. Kaya kung gusto mo makipag-compromise sa ating Panginoon, halimbawa sa pagpunta sa pasing natin, pumunta ka kasi gusto mo. Pumunta ka kasi gusto mong lugodan ng Panginoon. Hindi nakikipag-compromise sa Panginoon kung gusto mong lumakad sa Kanya. Diba? And then, sa Deuteronomy chapter 30 verse 4, Israel was to walk with God also. And kung babasahin niya sa Philippians also, chapter 3 verse 7 to 19, Christian also. Diba? In short, si Enoch, he is famous for being the man that never died and walked straight into heaven. Therefore, he represents a group of people that will never die and are able to see God at the second coming. Nirepresent lang ni Enoch na kaya din natin na lumakad sa pananampalataya sa ating Panginoong Jesucristo. Yes, mahirap, pero kakayanin natin. Ngayon, ano yung mga rason para tayo ay by walking with God? Okay, number one. Number one is, pakibasa, imitating God. Hindi pwede, kapag sinabing imitating God, hindi tayo pwede maging Diyos. Pero pwede nating tularan. Tularan ang kanyang ginawa. Alam, this example po dyan ay ang ating Panginoong Jesucristo. Okay, sa Tagalog, basahin ko na lang sa Ephesians chapter 5 verse 1. Yamang kayong mga na minamahal ng Diyos, tularan niyo siya. Mamuhay kayo ng may pagmamahal tulad ni Kristo. Dahil sa kanyang pagmamahal sa atin, inaalin niya ang kanyang buhay bilang mabangong alay at handog sa Diyos. Ano yun? Yamang na kayo ang mga anak na minamahal ng Diyos, tularan siya. Paano natin tutularan ng Diyos? Matutularan natin ng Diyos, diba? Lahat, sabi ko, lahat ng karakteristik na maging mabuting tao ay pinakita ng ating Panginoon sa Kristo ng siya ay nabubuhay. Paging mapagkumbaba, paging madasalin, lahat ng karakteristik maging matapahan, diba? Kahit din natin yan, mamuhay kayo na may pagmamahal tulad ni Kristo. Kapag nagmamahal ka ng isang tao, diba? Hindi yung mahal mo siya dahil maganda siya. Mahal mo siya kasi gwapo siya. Mahal mo siya kasi mayaman siya. Hindi. Mahal mo siya kasi mahal mo siya. Diba? Kasi ang Panginoon hindi siya naghanap ng rason kung bakit tayo mahalin. Minahal tayo ng unconditional ng ating Panginoong Jesucristo. Okay? Imitating God. Next. Another, sa Deuteronomy chapter 5 to 33. You shall walk in all the ways which the Lord your God has commanded you, that you may live and that it may be well with you, and that you may prolong your days in the land which you shall possess. Sa Tagalog na lang natin, sundin niyo yung mabuti ang lahat ng inuutos sa inyo ni Yahweh, na inyong Diyos. Huwag kayong lilihis sa mga ito. Mamuhay kayo ayon sa kanyang mga utos, sa ganon, sasagana kayo
haba ang buhay ninyo sa lupaing sasakupin ninyo. Win-win solution to eh. Imagine niyo kapag lahat ng utos ng Diyos, inutos niya, isipin mo, hindi ka lumay sa Kanya, ang sabi dito, sa ganun sasagana kayo. Bukod sa sasagana kayo, hahaba ang buhay. Yan ang pangako ng Diyos. Diba? Una, imititingkad. Pangalawa, by walking in Christ. Okay? Mababasa naman niya sa Colossians chapter 56 verse 7. As you have therefore received Christ Jesus the Lord, so walk in Him, rooted and built up in Him, and established in the faith as you have been taught, abounding in it with thanksgiving. Iyamang tinanggap na ninyo si Kristo Jesus bilang Panginoon, mabuhay kayo na may pakikipag-isa sa Kanya. Magpakatag kayo at isalin ninyo sa Kanya ang iyong buhay. Magpakatibay kayo sa pananampalataya itinuro niya sa inyo. Lagi kayong magpasalamat sa Diyos. Sabi dito, yes, tinanggap na natin ating Panginoon sa Kristo. Mabuhay kayo magipag-isa sa Kanya. Sabi niyo, magpakatag kayo at isalin ninyo sa Kanya ang iyong buhay. At magpakatibay kayo sa pananampalataya na itinuturo niya sa inyo. Kaya, walking in Christ, nandun yung salitang receive. Receive Christ Jesus. Ang salitang receive in dictionaries, to receive near. That is associate with oneself if any familiar or intimate act of relation. Kapag nireceive mo ang ating Panginoong Jesucristo, dapat magkaroon ka ng intimate na relasyon sa Kanya. Hindi naman tayo maniligtas ng relihiyon. Maniligtas tayo sa relasyon sa ating Panginoong Jesucristo. Relationship is the best. Doon sa nabasa ko na binigay ng aking girlfriend na the most important thing na malaman ng isang tao sa mundo ngayon ay yung magkaroon siya ng relasyon o tunay na relasyon sa Diyos. Kasi ang kayamanan mawawala. Ang katanyagan mawawala. Ang kagandahan mo kapag namatay sa lupa din yan. Kaya ang pinaka-importante sa lahat ay magkaroon ka ng tunay na relasyon sa Diyos. At ang yung relasyon na Diyos, at yung tunay na relasyon sa Diyos dapat, ay hindi lang yung nakuha mo yung answer prayer mo at titigil ka na. Ang tunay na relasyon sa Diyos, habang ikaw ay nabubuhay dito sa mundong ibabaw, nandun pa rin yung intimate na na-receive mo ang Panginoong Jesucristo. Hanggang sa kamatayan mo, sa huling hininga mo, Lord, thank you so much sa relationship na binigay mo sa akin. Amen? Kasi yung relasyon mo sa tatay mo, relasyon mo sa girlfriend mo, relasyon sa asawa mo, sa ka-member mo, yes, nandun. Pero ang pinakatabis na relasyon ko kasi, ang relasyon sa Panginoon. Bakit? Sige, mahalin mo yung asawa mo. Di ba? Kapag nagkasakit ang asawa, sino ka magdadasal? Di ba sa Diyos? Kapag unang mong relasyon sa Diyos, magdodomino ng effect kasi yan eh. Inuna mong Panginoon. Kapag nakasakit ang asawa mo, malalayan. Kapag hinga ng Diyos, papagalingin. Trabaho mo, lakarin mo, lahat magdodomino ng effect yan. Pag nagbabas, harang sa akin na parang nagbabas po sa akin. Kung may parang ano yung sa akin, yung nag-goosebumps ako. Kasi minsan, bakit? Natamaan kasi ako eh. Kasi yung mas dami pa kasi yung relasyon mo dun sa trabaho ko. Nagawa ko lang ito ng Thursday. Before, dapat 1 week binigyan sa amin ni Pastora. Pero ginawa ko lang ito kasi ng Thursday na siguro, pinapuyata ko lang. Pero ginagawa ko, hindi ako nag-pray. Pero walang pumasok talaga sa akin. Lord, nag-pray ako, Lord, tulungan mo ako. Kasi limited verses lang si Eno. Paano ko siya papahabain? Lord, give mo knowledge and wisdom para pahabain ko po yung topic mo. And sinabi sa akin na, mag-focus ka dun sa salita niya. Walk with faith. Turuan mo ka, Christian. Ikaw din mismo, turuan mo din sarili mo na lumakad sa pananampalataya sa Panginoon. Amen? Kasi sabi nga, napakahirap po ang lumakad sa Panginoon. Marami pong pagsubok po yan, hindi basta-basta. Okay? Receive. Okay? Another, walk in Him. Walk in Him, talking on how to live.
tingnan din natin yung isa ng ating pamumuhay. Kung ito ba'y karapat-dapat sa paningin ng Diyos. Includes every area of life. Kasama din pala sa atin ang Panginoong Jesucristo. Di ba kapag nagtatrabaho, pag-isip mo, Lord, thank you so much sa iyong buhay na pinabigay sa akin. Sa gagawin ko, Panginoon, tulungan mo ako. Ibig sabihin, by walking with God, Jesus Christ includes in yourself. Di ba? And follow His example. Siguro hindi ko may isa-isa kasi alam niyo naman siguro na sinabi nito ni Bishop sa atin. By following His example, yung kung kagabi yung sa Bible study na anong the best na ibibigay mo sa Panginoon? Sabi ni Bishop, your talent, your time, your financial, yung pinaka-the best mo dapat. Yung word na best. Hindi yung half, ayaw ni Lord yung half. Dahil bigay mo nga Bishop, yung pinaka-the best mo para matuwa kang Diyos sa'yo. Kasi yung salitang kalugod-lugod sa paningin ng Diyos bago siya kinuha, yung word na kalugod, you are peculiar. Yung sabi yung peculiar, di ba? Na iba ka. You are special ka sa paningin ng Diyos. You are favorite sa paningin ng Diyos. Kung si David may favorite na anak, ang Diyos din may favorite. Bakit? May favorite ang Diyos kaya ang favorite niya, yung mga talagang sumusunod or by walking with God, katulad ni Enoch. Amen? Okay, 1 John chapter 2 verse 6. Siyempre, by walking in Him, sabi din dito, sino man ang sabi natin sa Diyos ay dapat mabuhay po ng pamumuhay ni Jesucristo. And then, sa 1 chapter 13 verse 15, binigyan ko kayo ng halimbawa upang inyong tularan. Yan, walang iba kundi ang ating Panginoong Jesucristo. Okay? Dalawa lang dun para we can walk with God. Una, by imitating God. And pangalawa, by walking in Christ through His example na mabasa natin sa Bible. Ngayon, how do we know we are walking with God? Paano ba malaman natin na tayo ba ay lumalakad sa ating Panginoong Jesucristo? Okay, meron tayong anim ng pag-aaralan. Okay, number 1, all things become new. Siyempre, kapag lumalakad ka sa Panginoon, kailangan all things become new. Therefore, if anyone is in Christ, he is a new creation, and all things have been passed away. Behold, all things have become new. Diba? Sa magitan ng baptism. Yung akala ko kasi yung baptism, isa lang. Pero hindi pala. Kailangan baptize ka in Jesus' name. Kasi therefore, if anyone is in Christ, he is a new creation, and all things have passed away. Behold, things have become new. Yung mga dati mong ginagawa noon ay dapat mabago. Ako din ay isang masugal. Yung masugal, ibig sabihin, alam sa mga kapatid, ako yung maganito. Ako yung pang kasi mapalimot. Kapag nagtatrabaho si mama papa o si papa ko, kasi papa ko nagalis nagsusugal. Kapag nahuli ka nagsusugal, papaluin ka. E ako naman yung tao na dumatayo pa ako minsan nagsusugal. Mas nagsusugal po ako. And then, lagi ko sa periyahan. Alam mo yan, periyahan, di ba? 3 balls. Mahilig din ako dyan. EBC, alam mo, mahilig din po ako dyan. Mas lalo makipag-away ka pa dyan, di ba? Another na binago ko siguro yung, may time di ako makamayabang. Kung sumusunod ka sa Panginoon, dapat tanggalin mo yan. Kasi umalis sa Diyos, masukal. Umalis sa Diyos, mahilig sa 3 balls. Di ba pangit tignan, di ba? All creation is new. Di ba basta makita dapat sa'yo? Di ba? Another din na kapag banding lang is every Sunday. Alam nyo, mga barkar, laging banding is every Sunday. Gusto pupunta ako. Pero nalaman ko na very important pala yung Sunday sa Panginoon. Hanggang kunti-kunti na din ako sumasama. Kaya alam nila kapag nag-set sila ng Sunday, ay, X na si Ricky, hindi yung pwede. Hindi ako pupunta talaga minsan. Ngayon, kapag all things become new, hindi ko gusto elaborate ito kasi alam ko na alam niyo po ito. Okay, number 2. We walk in newness of life. Diba? All things become new, bago na ngayon, newness na yung pagpupamumuhay mo. Okay, sa Tagalog na lang para maintindihan po natin. Ano ngayon ang sasabihin natin?
Patuloy ba tayong magkakasala upang sumagana sa atin ang kagandang loob ng Diyos? Hindi. Tayo patay na sa kasalanan. Paano pa tayo mabubuhay sa pagkakasala? Hindi pa ninyo alam na tayong lahat na nabautismuhan ay kay Kristo Jesus, ay nabautismuhan sa kanyang kamatayan. Sa mga tuwid, tayo namatay na at nalibing na kasama siya sa magitan ng bautismo upang kung paanong binuhay muli ni Kristo sa magitan ng dakilang kapangyarihan ng Ama, tayo rin ay magkakaroon ng panibagong buhay. Diba? You will walk in the newness of life. Sabi nga minsan, mga Kristiyano yan baduy. Mga Kristiyano yan parang diba? Dati din kasi parang nababaduyan din kasi ako dati din eh. Kapag may born naging Christian ako na kapag mapalakpak sila, sumisigaw sila, tumatalon sila, parang baduy naman nila. Sabi ko nga yung sila, sabi na naging born namin ako, nang pagpunta ko dito, parang baka na pag-uwi ko sa bahay ng mga kapatid, sakit na kami ko sa papalakpak. Kasi hindi ako nasanay. Sabi ko, pagdating na sa sakit na kami ko sa papalakpak, tapos nakatayo ako diretsyo. Yung pala, alam niyo ba yung sinabi ko lahat ng panglalahit ng ko ako sa mga Kristiyano, bumalik lahat sa akin. Di ba? Yung sinabi mo, experience mo, mahirap pala magsabi. Di ba? Kasi babalik din sa iyo. Okay? You walk in the newness of life. Pangalo, no longer slave of sin. Huwag tayo mapapalipin sa kasalanan. Tumatayo po ako sa harapan po ninyo, hindi po ako banal. Habang po ng kasalanan. Kaya minsan, ako dito sa pulpito. Minsan. Kasi yung sinasabi ko kasi, ako unang kasi natatamaan kasi. Totoo yun eh. Na ikaw mismo ang unang natatamaan. Kaya sabi ko, Lord, bigyan mo ko ng time. Na yung, meron ko agreement sa Panginoon. Hindi naman sa agreement siguro, na umigyan ko ng kapatawaran sa Kanya. Pero Lord, sabi ko, no longer slave of sin. Knowing this, that our old man was crucified with Him, that the body of sin might be done away with, that we should no longer be slave of sin, for He who has died has been freed from sin. Kaya alam natin ang dati nating pagkatao ay nipako na sa krus kasama niya, upang mamatay ang ating mga kasalanan pagkatao at nang hindi na tayo malipit pa ng kasalanan, sapagkat ang namatay na ay pinalaya mo na sa kapangyarihan ng kasalanan. No longer slave of sin. At pang-apat po tayo, we walk in the light. At alam naman natin ang Panginoon Jesucristo is light. 1 John chapter 1 verse 7, sabi dito sa Tagalog, ngunit kung naumuwi tayo sa liwanag, gaya na sa liwanag, tayo nagkakaisa, at ang lahat ng ating kasalanan ay nilinis ng dugo ni Jesus na kanyang anak. We walk in the light. Nang hindi pa namin talaga kilala ang ating Panginoon sa Kristo, nasa kadiliman. Ibig sabihin na totally darkness. Diba? Yung pamumuhay mo magulo, yung pamumuhay mo na parang gusto mo na mag-keep up. And like ko sinasabi din sa mga estudyante ko dati na huwag mo unahin natin ang Diyos. Kasi marami mga estudyante po ngayon na sinasabi na gusto ko na magpakamatay. At marami akong narinig na ganyan na nagpapakamatay, gusto nila magpakamatay. At ako'y nalulungkot dahil simple, estudyante mo yan eh. At sasabihin nila gusto magpakamatay, ayaw na nila mabuhay, gusto pamilya nila mismo ang nagkikilo sa kanila na din support. Pero sabi ko lagi siya sa kanila, lumaban lang. Kaya yan, basta unahin mo ang Panginoon. At kung mapapansin din natin sa panahon kasi ngayon, na karamihan sa mga tao na hindi lumalakad sa kaliwanagan, at lumalakad sila sa kadiliman. Bakit lumalakad sa kadiliman? Kasi hindi na nakilala ang ating Panginoon Kristo. At ang pinaka-the best gift na bibigyan mo sa isang tao, yung makilala na ang Panginoon Kristo sa kanyang buhay. At unti-unti magliliwanag ang buhay niya. Kasi kapag magliliwanag ang kanyang buhay, unti-unti niya malaman ang salita ng Panginoon at may apply niya sa kanyang sarili, sa kanyang pamilya, sa kanyang trabaho, at sa ibang tao. Amen? Kaya palapakan natin ang Diyos na buhay.